morning! It's Wednesday! Off ko today. It's gonna be full on today though kasi daming ganap. After ko mag-prepare ng coffee na Dan, pupunta kami sa dentist. I have a dentist appointment and then after that, i-meet ko si Anna at si Juliet kasi si Juliet malapit na umalis. So, we will just have lunch and then maybe coffee somewhere. And then sa dinner, pupunta dito yung mama at saka papa na Dan. So, I have to prepare dinner kasi sabi na Dan, nandito na sila mga 6. Sabi ko, aga besh! Magluluto ko ng chop suey kasi special request ng mama niya. So, that's the ganap. Meron talagang birdie na. Is that a dead bird? No. Dahon lang pala. We're back home! Stilinate ko lang yung buhok ko and then we're having brekkie. So Dan is having his crumpets. Can we show them your crumpets, Dad? Crumpets! With, is that butter? Cheese. Oh, cheese! Nice! And then I'll just have my coffee and my croissant. Hi guys! Yung brows ko. Ano ko lang siya, i-blend. Anyway, I was doing my makeup and I remember na merong nag-comment sa latest video ko. Like, as of now, yun yung latest, but it's not gonna be the latest video anymore when this video is up. So, I had makeup on kasi I filmed that day and then nagpunta kami sa gym. I did not purposely wear makeup tapos pupunta ako ng gym. Like, hindi ako, hala magsusot ako ng makeup kasi pupunta ako ng gym. No. Kapag lang naka-makeup na ako, I don't remove it kapag pumupunta ako ng gym kasi I will take a shower after it anyway. So, like, you know, parang nakakaloka na i-remove ko pa yung makeup ko tapos pupunta ng gym tapos pagbalik ko naman maliligo din naman ako. Like, gagawa din, magsi-skincare din naman ako. You know what I mean? So, yeah. Pero, there's nothing wrong. Kung gusto nyo mag-makeup papuntang gym, wala akong pakialam. Like, buhay nyo yan. I don't really, like, you know, I don't judge. Yun lang. Yun lang gusto ko sabihin. Okay, tapos na yung makeup ko. Makeup of the day. Papakita ko sa inyo, guys. Yung mga ginamit ko. I'm watching Fabzilla or listening. But I have on my face the Fenty Beauty. Ito yung meron akong review. And then the MAC Mineralized Skin Finish Powder. Hourglass Blush in the shade. Ito yung ambient blush nila in the shade Diffused Heat. And then the Wet n Wild Highlighting Powder. The Mega Glow one in the shade... what's your shade? I forgot. Precious Petals. And then ito yung primer ko, the Smashbox Primer. On my eyebrows is the Benefit, what is that? Goof Proof Brow Pencil in the shade number 4. On my lashes is one of my favorites. It's the Maybelline Falsies. And then on my lips, yung pa-brown natin na lips today is the lip liner from Etude House. Soft Touch Lip Liner in the shade White. What is your shade? Ito yung hindi sinasabi yung shade niya. Number 3 ata, guys. Meron siyang number 3 dito. Yan lang yung, ewan ko kung yan ba yung shade niya. Pero ganyan siya. Brown. Pero hindi siya over brown sa lips, which I like. Meron siyang sobrang konting hint ng like nudish pink, or maybe that's my lips, but yeah, now hindi ko alam kung ano isusuot ko. Ito yung, tignan nyo, ito yung diffuser na napalalunan ko sa baby shower and na-soak na niya talaga yung flower. Ang ganda niya pang display, diba? Kapag malapit, sobrang strong na naman niya. Very vanilla-y. Hindi ko siya masyadong bet yung vanilla, pero not too bad. Ang gulo ito. Alis tayo. Ay, wait. Ligpitin ko muna itong mga makeup na to. Off to the city! Hatid ako nitong lalaking ito. I wanna buy earrings as well, babe, for my, to wear with my dress. The wedding. So I think I'm not gonna wear a necklace at all. If I'm gonna wear, like, you know, earrings. Yeah, I'm not sure. What do you think, babe? Up to you. Dito ako sa Lush. Naghahanap ako ng gift para kay Ann kasi di pa kami nagkita since ng birthday niya. So I think I'm gonna get that one. Yan yung laman niya, guys. And then I'll get something for Juliet as well. But yeah, yan yung laman niya. Bella Fruta. And perfect siya kasi naka-wrap na siya. Kasi wala na akong time mag-wrap. So this I will get for Juliet. Meron siyang dalawa.
and then yan kay Anne. Alright, let's do it. Punta kami dito. I'm with Juliet. Pink lovers. Pink lovers? Pinks lovers. Pinks lovers. Thank you, God. Thank you, Sis Ray. Bili, maghahanap ako ng earrings. Nabigay ko na sa kanya yung gift ko. So, yung nandito kay Anne na lang. girl. Thank you so Meron siyang gift sa akin. Ihuhul kayo na mamaya. Manda ka sa akin. Okay. Dito yung patasol nila. Ikaw na. Ako na kapag ito yung sinuot ko. Tingnan natin. Ay, yung rose. Ay, gusto ko yung color na yan. Ganito ang bagay sa ano mo. Ay! Hala, parang bet ko to. Patingin na. Ayan, ang ganda. Pero ang haba. Mahaba siya Pero yan, masyado. wait, ang daming maganda. Wait. Ang ganda. Nakakainis. Sis, ang ganda. Masyadong malaki yung ano. Sis Ray. Over? Hindi ko nakalain na kasama kita. Kasi nung una, pinapanood kita, pinagkaroon sila nakikita. Char! Dream ko talaga. Ngayon nakikita. Magsusukat ako. Magta-try siya ng tatlong Naka-sale kasi. Sige, go! 5 minutes! Ay! 3 months! 3 months tayo hindi nagkita. Hello! Okay lang. Si Ann, Hi, Julian! Uy, let's go somewhere. Oo nga, tagal niya doon din nakita, sabi niya. Rondo Place? Are you vlogging? Nag-vlog ako kanina. Kasi Nag-vlog yung ka? camera ko, hindi ko mag-vlog kasi wala akong tulog kasi I've been working. Ito pala. Belated happy birthday. Nakalimutan ko yung birthday niya. Kasi 3 years Nakakainis. 3 years kami hindi nagkita. Thank you. Ay! Nahulog na. Ito naman bigay sa akin. Belated happy birthday. Ito na. Wow, so sweet. Thank you. Ito Hindi ko naman. nakita Ano ko niya? yan. Kasi regalo niya sa akin kasi. Salamat sis. Salamat tayo. Of course! Grabe. Nakalimutan ni birthday Yes mo. pa naman. October. This month. Yeah. Pero marami kaming ginagawa. Punta kami ng Sydney. Ito naman, regalo niya daw sa akin kasi kapapanganak ko. Sa akin to. Yung sa'yo, bigay ko sa pagpunta ka. Food. Yum. Nasi goreng. Ano yan, Day? Spice. Spicy? Oo. Yung sa'yo wala. Walang spicy. Ay, walang spicy. Sa kanya yung very spicy Very talaga. spicy talaga. Kasi kumakain siya ng sili. Inuusap kasi Korean ba? Kumakain siya ng sili. Yung sili lang talaga. Kumakain kasi. Ah. Basta may karne. Kumakain siya ng sili lang pero may halong karne. Yung totoo. Sabi niya sa akin, kumakain siya ng sili lang. Pero ngayon, yung may halong karne daw na sili. Kayo naman. Dito kami sa Vietnamese churba-churba. We'll have coffee. Hi guys! Grabe yung ano ko. Glowing. Grabe, ang ganda ng camera. Ganda Anong kulay na buhok ko? Ginger. ano tawag doon? Luya. Ay, ano pa? Blonde, tapos may white. Golden, tapos may highlight na white. Mais. Oo, mais. Hindi, sabi nila parang buntot ko ng ano. Alam mo yung. Ang haba na buhok mo, no? Oo, ito pupunta ko dito. Akala ko may ganyan. Ah, talaga? Parang huli? Extension. Pumutin mo na. Mag-ano kami iced coffee. Vietnamese iced coffee. Oo, grabe. Uy, mag-story time ka? Anong ano mo? Sa channel niya, guys, meron siyang story time. Sobrang nakakatawa. Sobrang. Ay, alam ko na yun. Iba pa, I-story time mo yan. story time ko yan. Pag nag-getting ready with me, ha? Oh, yun. Sorry, get ready with me. What's story time? Ako yung Makeup room? Wala, parang sabog. Yep, of course. Thank you. Thank you. Yum. That looks good. Photo. Tatang ko yung tabak. Oh, nice. Hindi. Tingnan mo $4. Ano to? Masarap. Parang siyang strong. Sige, lagyan mo. Strong siya, pero sweet. parang may Strong na siya. yung flavor na Vietnamese coffee. Talaga yun, no? Hindi naman kasi, hindi ko din naman kasi alam mo kung ano yung Vietnamese coffee. Kakaiba. I think this is my first. No, I don't think so. I'm not sure. Malamig sa Pero sa See? Korea. Oo, Kaya nag-snow. nga. Snow. Perfect para sa kanya. Yan tayo, $4.95. Nakita mo ng stress kanina. Tapos sabi ko, ala, $4 din pala ito, sis. I-haul mo, Ann. Ihol mo nga. Yan. Okay guys, I went shopping today. Yan. $4.95. Sobrang mura lang ito. Tingnan mo yung ano niya, details. Sabi ko, $50 dati. Yeah. $50? Yeah.
Sabi ko nga, gusto ko bumili, kaya lang, hindi na natin magagamit. Oo nga eh. Drink yan, ano ka ba? Yan, gusto ko yan. Pink. Yes. Yeah. Yan, ganda. Hindi ka din mahilig sa kulay eh. Mahilig siya sa pink mo? Hindi masyado. Black yan at saka gray, tsaka, oo, same sa akin. Blake, yan sa kanya, Blake. Madali na yung sabi mo. Yan, oh, yan, pink. Pwede ng pink mo. Pag sa amin. Yan. Ayan. Magkadamay this one. Ayan. See? Mayroon pa siyang paskalo. Tayo. Sa factory. Maganda yan, Day. See? $4.95 lang. So, she spent only like 14 something sa tatlo. $14 something yan. XF? Oh, maganda. Oo, para off-shoulder. Parang I-haul ko yung binigay niya sa akin. ayaw. Sige. Makunan tayo dito. Ito, binigay niya sa akin. Sabi si Trey. Ayan. Hi guys. Oh. Oh, Diba? Oh, maganda na. Ang ganda mo. Wow! Di ba kasi maliit siya? Pag nakita ko rin dyan sa speeder, wow! Sabi nga, tapos ganun yung Thank you! Thank you! Pero pa yung Sa may may sabi. Mag-ano ka lang din mag-tube ka lang na maganda doon. Yeah. Kaya mo And then ito para kay Kat. Oo, Kat, para kay kailan kayo magkikita ni Kat? Bukas? Ay, ikaw na magbigay. Ah, bukas pala. O, di ko na magbigay from me. Here, pang-face sabot na po na lang. Bigyan ko lang siya ng ano kasi hindi ako And then ito, nakapag-ready. bigay pa ni ano. Meron dito. Hello, Kat. Thank you. Para sa'yo, Kat. Lotion. Alam niya na sobrang hilig ko sa lotion. And then bumili ako ng earrings kanina sa Lovisa. Hi, Kat. Kati maganda. Sa'yo kita nagbili. Dito sa Para loob. sa'yo. Bayan na. Face mask from Korea. Sa'yo. Char! Nag-haul si... Nag-haul. Nag-message. Tapos, Siya. Kay Kat. Buwis buhay. Buwis buhay. Kailangan mo si Roslyn or si Manay kasi meron silang mga pang ano. talaga. Ako na lang kaya hahawak. Ano ba? Bakit ginagamit mo pa yung bag ko? Hi, guys. Ayan. Ayan. Bigay ni Sis Ray sa akin. Ah, sige. Thank you so much, Sis Ray, sa regalo. Panoorin niyo yung vlog niya. I-open niyo yung gift ko. Uy! Tumahimik ka, baka akalain nila baliw ka. Dream come true kasi Sis Ray bilhin niya ako. Lalo, grabe ang ganda. Over. Ang ganda ng ano no, ng rap. Ang ganda. Si Lash yung nag-rap niyan, hindi ako. Ay, talaga? Naka-rap na nga yan. Ito, pangarap kong lash. Grabe, walang lash sa Korea. Ay, wala. Sabi ko nga kay Dan, sabi ko bibigyan ko na lang siya ng lash. Sabi niya, meron yung lash sa Korea. Pangarap ko to, Sis Ray. Ang ganda ng lash. Ang ganda. Di ba paborito mong lash? Oo, ganyan. Thank you. Winner in Ang ganda ng Vietnamese packaging, coffee, guys. Ang ganda ng packaging. Oo, tutti frutti yan. Ayusin ko, di ko siya pupunitin. Hindi ko siya pupunitin. Sayang, ang ganda yun. Sige, panoorin niyo yung vlog niya para makita niyo kung ano yung laman. Hindi kaya niya right. Ang ganda yung camera mo na yun. Kung yung sa'yo yung maganda, wag ka. Ang ganda yung camera mo. Ang Mark ganda ko yung ng sa'yo. sa'yo. Ang ganda sa kanya. Soft blur. Oraw. Naka-oraw. Kaya naka-oro. Yeah. Naka-oraw siya. Ang ganda, ang ganda. Ay! Hello, ang ganda mag-selfie dito. Ngayon. Ang ganda nung sa kanya. Yung ano niya. Tama na. Nahihiya na yung camera ko. Okay na. Maganda nga yung camera ko, nahihiya na siya. Thank you, Dai. You're Thank you so welcome. much. Okay, walang issue ah. Walang issue yan. Witness ako. Hindi ko siya nag-greet sa birthday niya. Sama-sama ko dahil. Bakit? Hindi kita nag-greet sa birthday ko. O sige, happy birthday. Diba? Hindi. Hindi niya ako nag-greet. Kasi ano, parang recently lang nakita ni Dan yung picture mo. Sabi niya, when was Anne's birthday? I was like, oh my gosh, I forgot. Sabi ko, August pala si Anne kasi magkasabay ko na Dan. Tapos sobrang busy na namin noon. Hindi. Wait. Kailan yung sa'yo? 10. 10. Si Dan 20. Kasi tayo wala naman ako Hindi naman pala makasabay 10 days. Malayo pala. Noong September 1. Oo, September 1 ako. Bigay ni Ray. Thank you, Dai. I'm You're proud of welcome. you now. Panoorin niyo yung vlog niya. I-unbox niya yan. Watch her vlog. Right now. Ang ganda lang. Ang ganda ng sayo. Tingnan mo yung sayo. Very crisp. Crisp. Dito kami sa ano? Sa Ayan na. Sa Parkline. Nakikilighting lang naman kami. Hindi naman kami bibili. Nakikilighting lang. Ganda ng lighting. Ang puti-puti ko dito. Ako na talaga. Koreana. Fenty Beauty. Fenty Beauty. Uy, bibili ka ba ng Essence? Hindi Bili ka na. ng yes. Bakit? Kasi hindi kompleto yung ano gusto ko pag bibilin ko. Kompleto na. Ano ba yung hinahanap mo? Ano? Sisi ko tiro ko. Ay, Grace, Yes. ko sa US.
Shout out, shout out, shout out. Yung phone mo. Oo, kasi panoorin mo. Si Sipot at saka Sipot, si saka Sweetheart. Sweetheart. Hello. Sisipot. Oo, sisipot. Hello, si Sipot at saka Sweetheart. Hello, si Sipot at saka Sweetheart. Sino yun? May nagpadala sa akin ng ano, ng mask. Sino yun? Ayun, si Sweetheart Jamie Sweetheart. Quesada. Ay, oo, Jamie. Jamie Hello. Quesada. Thank you, thank you, And then, thank you. Thank you so Hero much. Konoche. Hair mo ha? Hair ko na siya. Yeah, for the face mask and chocolate from the both of them. Hero? Hero? Hero. Hero ko. Hero ko? Ah. Hero ko? Hero ko Noche. Hero ko Okay, Noche. oo. Noche, Hero ko Noche Buena. Hello, thank you. Thank Okay, you. o mga sisipot sweetheart, dito na si Sisipot. Sistred. Sisipot, sweetheart. Hello. Okay, ayan na na-vlog na ano niya Ay, na sa ito yung vlog sa kaibigan niyo. kanya. Ingay-ingay. Dito kami sa Daiso. Bibili ako nito. Itatry ko yung ano nila. Cotton Puff, yung ibang brand. Kasi wala na sila nung pink. Yun yung ginagamit ko. And then bibili ako nito nung spiral na cotton. Yung cotton buds. Ayan. Kasi, About this one. Nice. yeah, meron ako na yung ano, Eiffel Tower. Ano ba lagyan yun? Rings. Anong ilalagay? Ring. Ring, no? Nilagay ko siya sa banyo namin, tapos nilalagay ko yung ring ko pag naliligo ako. Bibigay ko to kay mama ni Dan. Kasi na ano siya, na-amaze siya sa ano namin, cotton bud namin. Bakit daw may spiral? Sabi ko, Daiso. Diba? Tapos sabi niya, ano yung Daiso? Saan tayo punta? Game on! Game on! Game on! Pakita mo yung bibilhin natin, Ann. Cardigan. May as well. Ano siya? Machi-machi. Size ano siya? Size 18, 20. Pero $5 na lang siya from like $20. So, maganda siya. Pang summer na cardigan. Nice. Naghahanap si Juliet ng boats. Boats. Yung mata ko red na. Hindi ko nadala yung ano ko, drops. Ito pinaka-the best. Alis na kami. Susunduin ako ni Dan in 10 minutes. Dun sa gaming. Ano ba kung saan? Hindi niya alam kung saan siya pupunta. Of course. Thank you, guys. Nice to meet you talaga. Hindi ko alam kung kailan na naman Keep in touch. Keep in touch na lang tayo sa Sistred. Sa ano ni Baby B? Ganda na punta kayo na din. Sa ano ni Baby B? Ang ganda. Christine niya. Kailan na yun? December ba? Parang sabi ni Kat before ako umalis. November daw. November. December. Mid-December kami. November, di ba? Alis ka? Sydney lang naman yun. October. Mabilis lang naman yung sorted. Pero end. At naging masikat. Tanungin ko si Kat. Bye, guys. Bye! Bye! Thank you, Bye! guys. Bye! Sige na, alis na ako. So, bahay na kami. Mag-ano ko, i-chop ko na yung mga pang-chop suey ko kasi special request to ni Mama Luni Dami Boy. And while doing that, manonood ako ng vlog ni Kat nung road trip namin. Kaka-start pa lang. Pero prepare ko muna yung mga ingredients para nandun na sila lahat. Para hindi na ako pabalik-balik dito. So, cauliflower, carrots, and then, oo nga pala, mayroong nag-comment sa yung spaghetti video ko din. Rowena, her name is Rowena. And then sabi niya, wag daw gumamit ng leftover na onion kasi masama daw. Mayroon daw antioxidant something. So, thank you so much. Ang lalaki kasi ng onion dito, tapos nasasayangan ako. Pero hindi ako masasayangan kasi mas importante yung health kaysa sa onion na yan na nakakaloka. Wag nating tipidin ang onion, beige. Wag natin siyang tipidin. Wag na natin gamitin yung leftover na onion. So, thank you. Salamat po. Kasi hindi ko alam yun eh. Hindi ko alam. So, yeah. Dito yung onion namin. And we got this yesterday. Bumili kami ng fryer kasi bumili kami ng what do you call that? Spring roll sa Coles. Kasi sabi ng kasama ko sa work, masarap daw yung spring roll nila. Tapos ang mura lang daw. 60 pieces ng spring roll was like $6. Kasi originally, I think $10. Tapos naka-sale siya. So yun, binili namin na Dan. Tapos sabi ko, we fried quite a bit. Kasi diba kagabi, fried chicken ako kagabi. It wasn't kagabi. Basta I think the night before, fried chicken ako. Tapos nagustuhan niya na Dan. Isa na siya sa mga parang nire-request niya. Di naman.
pangalawang beses ko pa lang naman yun niluto. But then, meron din kami nung turon. And gusto ko din magturon. So sabi ko, I think it's time to buy a fryer. Para like, you know, mas madali lang. Okay, let's do this. Sana wala ako nakalimutan. I think yun na yung lahat na i-chop ko. Ay, chicken pala. Chicken. Gusto chicken. Ito. At then, ano pa bang kailangan sa chop suey? I think that's it. Yeah, that's it. Nandito na sila. Kakaloka. Di pa ako tapos magluto. Pero maaga pa naman. So, okay lang. Hi. Good, how are you? Have you tried this? Oh, no. Oh, excellent. Yeah? Oh, this is lovely. Take Thank you. Alright. From the red, Danny? Sure. Are they clean? Yeah. Okay. And that has a on your red too? That's good. That's handy, isn't it? Yeah. Don't worry. Okay, umalis na sila. Meron na din akong lunch para bukas, chop suey at saka rice. Ready na to. And naligpit ko na sila while nag-uusap sila ng kung saan pupunta para sa birthday ng mama niya next year. Magsi-60 yung mama niya and gusto niya para magstay kami somewhere. So, tinitingnan nila yun kanina and while they're doing that, ako, nagligpit na ako. So, okay na. Nakauna yung dishwasher as well. So yeah, ready na kayo mga tulog. Iiwan ko muna to dito. Bukas ko na ito ilalagay sa sa container. And we're ready. I'm just gonna wash my face. My phone is there. Super thank you pala Juliet and Anne for today. Sobrang saya kanina sa city. And then yung Vietnamese coffee. Sobrang sarap ng Vietnamese coffee. And uminom ako nung vodka cruiser. Anyway, parang yung utak ko. Anyway, that's it for this vlog, guys. Thank you so much for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Good night. Good night, bye. Good night. Bye. Mwah.